Malaki ang two-story house na iyon sa Batangas. Ancestral house ng kaibigan kong niyaya kami doon na mag-attend ng wedding ng pinsan niya. Maganda rin ang naging seremonya. Ginanap ang wedding sa mismong bakuran ng malaking bahay. Halos lahat na yata ng mga tao sa pook na iyon ay invited. Napakaraming tao, napakarami ring handa. Nang matapos ang seremonya, nag-uwian na ang mga bisita. Pero kami ni Arlene may usapan ng mag-stay ng isang gabi. Sa lumang ancestral house kami nagpalipas ng gabi. Para namang haunted house ang bahay na to, ang sabi ko. Ikaw talaga, tinatakot mo ang sarili mo. Totoo naman kasing napakaluma na ng bahay. May mga paintings pa ng mga ninuno ni Despi na nakasabit sa mga dingding. Bukod sa amin ni Despi, may isa pa kaming kasama sa bahay na iyon na doon din natulog. Ito si Aling Nita. Katiwala nila Despi si Aling Nita. Tumanda na ito sa pangangalaga sa bahay. Hindi na kasi tinitirhan ang bahay na iyon magmula nang mamatay ang lolo at lola ni Despi. Nasa Amerika na halos lahat ng mga kamag-anakan nila. Sa isang kwarto kami natulog na Despi. Nagkwentuhan pa kami ng mga kung ano-ano bago kami natulog. Nakahiga kami sa kanya-kanya naming bed. Mabilis na nakatulog si Despi. Pagod kasi siya bilang coordinator ng naturang wedding na katatapos lang. Ako naman ay medyo namamahay kaya hindi ako agad nakatulog. Hindi ko gusto ang amoy ng bahay. Hindi naman mabaho iyon pero amoy luma talaga. Hindi ako sanay. Maya-maya ay may narinig akong tunog ng lumalakad sa harapan ng kwarto namin. Kahoy ang sahig ng bahay nila Despi, kaya rinig ang tunog ng mga hakbang. Doon, halos nakasapatos ang naglalakad. Papunta sa harapan ng pinto ang yapag na naririnig ko. Bukas ang ilaw sa salas, kaya sa maliit ng siwang sa ilalim ng nakasarang pinto, pumupuslit ang kaunting liwanag. Natakpan ng dilim ng anino ang kaunting liwanag sa ilalim ng siwang ng pinto. Ibig sabihin, may tao na nakatapat sa kwarto namin. Hinintay ko na kumatok, pero walang kumakatok. Nanatili lang sa tapat ng nakasarang pinto ang sinumang naroroon. Nagtaka ko, baka kako si Aling Nita. Pero bakit hindi naman kakatok ang matanda? Tiningnan ko ang orasan ng aking wristwatch. Nasuot ko, 12:00 na ng hating gabi. Gusto ko sanang gisingin si Despi, pero nahihiya naman ako sa kaibigan ko. Pagod na pagod ito at ang sarap ng tulog. Hinawakan ko ang doorknob. Nagdadalawang isip ako kung bubuksan ko iyon o hindi. Nanginginig pa ang katawan ko sa takot. Para akong hihimatayin. Pero gusto kong malaman kung sino ang tao sa labas ng pinto. Napasigaw ako. Apparition ng isang babae na nakasuot ng wedding gown. Namumutla ang mukha nito. Nanlalaki ang malalim niyang mga mata. Nagising si Despi dahil sa sigaw ko. Nang lapitan niya ako, pikit mata kong itinuturo sa kanya ang nakita ko. Pero
Ano ba yun? Tanong niya. Wala na ang aparisyon ng babaeng naka-wedding dress. Naiyak na lang ako. Ano bang nangyayari? Tanong ni Despi sa akin. Multo! May multo! Ang nanginginig ko pang sabi. Nagtungo kami sa sala. Dumating si Alinita na may dalang tubig. Pinainom niya ako. May nakita ho akong babae, nakadamit na pangkasal. Nakita kong nagkatinginan sina Alinita at Despi. May alam sila na hindi ko alam. Tapatin ninyo ako. Totoo ang nakita ko. May multo dito. Tumango si Alinita, kaalinsabay ng pagbuntong hinga. Naupo siya sa silya ng aming harapan at noon siya nagsimulang magsalaysay. Ikakasal na noon sina Ingo at Rodora. Si Rodora ang katulong ng mga lolo at lola ni Despi. Si Ingo ay isang hasyendero. Masaya ang lahat para sa dalawa. Patuloy ni Alinita. Tandang-tanda ko pa. Dito gaganapin ang resepsyon ng kasalan sa mismong bahay na to. Napakabuti ni na Don Sebastian kay Rodora kung kaya't pumayag ang mag-asawa na sa bahay ito ganapin ang handaan. Noong mga panahon na yon, dalaga pa lamang ako. 2 araw bago ang kasal, bilyang isinuot ni Rodora ang kanyang damit pangkasal na noon ay mahigpit na ipinagbabawal sapagkat may sumpa o masamang mangyayari sa sinumang ikakasal na nagsukat ng kanyang damit pangkasal. Tuwang-tuwa si Rodora habang pinagmamasdan ang kanyang sarili sa salamin. Pero biglang dumating ang kanyang ina. Sa takot na mapagalitan, nagtatakbo si Rodora at nagtago sa loob ng baul na lalagyan ng mga lumang damit. Sa pagmamadali ni Rodora, nabagok ang ulo niya at tumama sa gilid ng baul. Sumarado ang baul at nakandado iyon mula sa labas. Napalunok ako. Diyos ko. Sa madaling sabi, nawala si Rodora. Pinaghahanap namin siya ngunit walang nakakaalam kung nasaan siya at kung ano ang nangyari sa kanya. Kung saan-saan hinanap si Rodora pero ni isa walang nagbukas sa baul na yon dahil sino nga ba ang mag-aakala na ang isang tao ay magtatago doon? Napailing ako sa trahedyang aking narinig. Dahil sa pagkawala ni Rodora, inakala ni Mario na iniwan na siya nito. May nagsabi ring baka daw sumama sa iba si Rodora at dahil dala ang damit na pangkasal. Posible raw na doon ito nagpakasal sa iba. Mahal na mahal ni Ingo si Rodora. Hindi nito kinaya ang hinagpis na nawala ang minamahal. Kinabukasan, si Ingo ay natagpo ang patay. Nakabikti ito sa loob ng kanyang silid. Napapikit mata ako sa sobrang lungkot ng kwento. Samantala, si Rodora nang magising ay agad na nagsisigaw at humihingi ng saklolo. Kinalabog niya ng kinalabog ang baul hanggang sa may makarinig sa kanya. Kinabukasan, binuksan ang baul at natagpuan si Rodora. Kaagad na dinala sa pagamutan si Rodora. Walang makapagsabi sa kanya tungkol sa nangyari kay Ingo. Nang siya'y makabawi ng lakas, sakalang niya isinalaysay sa amin ang nangyari sa kanya. Kung paano niya sinuway ang utos ng matanda na huwag isukat ang damit pangkasal. Hindi kami makapaniwalang lahat
sa nangyari. Nakita ni Rodora ang lungkot at takot sa aming mga mata. Hinanap niya si Ingo. Bakit daw hindi namin kasama si Ingo? Bakit daw kami-kami lang? Noong araw na yon, sana ang kasal nila ni Ingo. Noong araw na sanang iyon, mag-iisang dibdib ang kanilang buhay at bibigkasin ang pagmamahalan. Ngunit wala na si Ingo. Ako, bilang pinakambata sa lahat, ang tanging nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin kay Rodora ang nangyari kay Ingo. Unti-unti kong binitawan ang mapait na salitang, "Wala na si Ingo, patay na siya." Tandang-tanda pa raw ni Aling Nita ang pagtangis ni Rodora, ang pagwawala nito. Lalo na nang malaman na kinamatay ni Ingo ay dahil dito ang pagkawala niya na walang paalam o dahilan. Sa ataol na nakitang muli ni Rodora si Ingo. Niyakap pa rin niya ang kasintahan kahit ito ay nasa malamig na bangkay. Paulit-ulit humihingi ng tawad si Rodora kay Ingo. Pero huli na ang lahat. Ilang araw iniyakan ni Rodora ang pagkawala ng kasintahan. Hanggang sa makalipas ang 2 linggo ng pagdadalamhati, natagpuan na lamang si Rodora na nasa loob ng kanyang silid. Nakahiga sa kama at nakadamit pangkasal. Walang malay, patay na si Rodora. Hindi alam kung ano ang ikinamatay nito. Hindi naman ito nag-suicide. Pero marami ang nagsasabing si Rodora raw ay namatay dahil sa sobrang kabiguan. Hindi pa rin napapatawad ni Rodora ang kanyang sarili hanggang ngayon ang patuloy ni Aling Nita. Kaya marahil hanggang ngayon patuloy pa rin siyang nagmumulto sa bahay na to. Bakit sa bahay na to? Ang tanong ko habang pinaninindigan ng balahibo. Dahil sa bahay na to, sana gaganapin ang kasal ni na Tito Ingo. Ang sabi ni Despi at patuloy siyang bumabalik dito. Umaasang matutuloy ang